Set aside na natin, boy sipat. Yan, pwede na siguro to boy sipat to. Set aside na natin yan. Yun. Ito yung pinagkuluan ko ng baboy kanina mga solid. Aalisin ko lang yung tira-tirang pamintang buo. Ito yung gagamitin nating pang sabaw dun sa ating ramen. Maghihiwa tayo ng sasahog natin dun sa ramen, boy sipat oh. Kikiam. Balikan natin yung ramen natin, boy sipat. Yun oh. At tatakpan lang natin ng ilang minuto, tapos anong gagawin, boy sipat? Ayun na po. Isa-serve na natin to. So yun mga kasolid, dito na akin nilutong Nissin Ramen Overload. Meron siyang lechon kawali, may kikiam, may squid ball, tapos meron ding nilagang itlog. At dahil na-bless na ang pagkain ko, anong gagawin po isipat? Kainan na po. Kain na tayo mga kasolid. Itatabi muna natin to. Hindi natin yung putok-batok. Bigyan kita sa ano mo. Yun o. Medyo na ano na, na-dry na siya. Musok-usok po. Oh. Lalagay din tayo dito sa ano natin, sa kanin. Ang sarap po. You know, overload talaga oh. Gusto ko muna ito. Kain po tayo. Ano to? Kanin. Jom. Sarap ba mo, sipat? Opo. Yun o.
Yun o. Ayan po. Napakasarap. Paminta. Ang dami. Tingnan natin dito sa kanin. Init. Kain tayong putok-batok. Shoutout po pala kay Smiley Cyrus. Yung nag-request po ng pares. Sarap nyo. No. Ano natin sa kanin. Dami sahog, oh. Nauna pa naubos yung ano, ang noodles sa ano. Sa sahog natin. Ito, mandami sahog. Tsaka po masarap po.
No? Simot na ba sipat? Ay, nabusog ka ba ba sipat? Opo mga solid. So yun mga solid, sana po nagustuhan nyo ang aming masyang kainan. Nissin Ramen Overload. At maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa aming channel. Hanggang dito na lang. Hanggang dito lang po. Hanggang dito na lang po mga solid. Maraming salamat po.